Hey, what's up mga kapointer? Nandito na naman tayo nagbabalik sa ating bagong video. So, ngayong araw na ito ay tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng bootable using flash drive. No? So, wag na natin patagalin pa. Tara, let's go! Zombie apocalypse. So ito na po mga kapointer, no? So ano bang tutorial na gagawin natin? So ang gagawin natin ay gagawa po tayo ng bootable USB na hindi gumagamit ng software application. So gamit lang ng CMD or command prompt ng Windows. So ang unang gagawin natin ay i-plug in muna natin yung USB natin sa ating computer desktop. Then tapos na plug in yung USB nyo sa computer nyo, is punta kayo sa my computer, and sunod natin gawin ay i-format yung laman ng USB flash drive nyo. So before, paalala lang po, before po natin i-format is siguraduhin natin wala tayong importanteng files na nakasave dito sa USB natin, USB flash drive. So i-backup nyo muna before kayo i-format. So tapos nyan, i-reformat, click natin yung reformat, so click OK. So tapos natin yung reformat, load natin ito, punta tayo sa Windows, type tayo CMD. Okay, ito na. So nagtaka kayo kung bakit naging kulay green yung aking command prompt, dahil pinalitan ko siya ng kulay. So kung gusto nyo palitan ng kulay, punta lang kayo dito, i-right click lang nyo, tapos properties. So pili lang kayo ng kulay dito, may green, may blue, may black. So, tapos is okay. So since na favorite color ko yung green, so, ito. So tapos yan is type natin yung diskpart. So ito yung unang command na ating i-type, diskpart. So, ano bang ibig sabihin ng diskpart? So, ang diskpart is ito yung disk utility or disk management kung saan pwede natin makontrol ang bawat partition or volume. Dito tayo mag-i-edit ng ating partition or volume. So, pagkatapos yan, so diskpart is this. So, mag-show yung list natin. So, ito. So, since yung sa akin is 8 GB, so dito siya 7,645 MB yung akin. So isi-select natin. So paano ba siya isi-select? So select this one, hit enter. Okay, now this one is selected. So pagkatapos nyan, sunod na command na ating gagawin is tap na po tayo ng clean. So, this part succeeded in cleaning the disk. So, clean na po yung disk natin. So, linis na. Then, pagkatapos niya, susunod na command na ating ito type is create. Create naman tayo ng partition. So, create partition. So, gawin natin siyang primary. So, hit enter lang. So, this part succeeded in creating the specific partition. So, pagkatapos nyan is select partition 1. Then, magtatag tayo dito na active. Yan. So, pagkatapos natin mag-type ng active, susunod na command naman natin i-type is ito na po yung format ntfs equals ntfs quick. So ano bang ibig sabihin ng ntfs? So ito po guys, ang ibig sabihin ng ntfs is New Technology File System. So, tapos nga natin type is quick. Enter. So hintayin lang natin na complete yung result na natin matapos. Guys,
few moments later. A few minutes later. Okay, natapos isa. So, 100% completed. So, this part successfully formatted the volume. So, format ako yung volume niya. So, pagkatapos, i-assign natin. Assign. Then, this part successfully assigned the drive letter or mount point. So, exit na natin ito. Exit na natin yung this part. So, matapos natin i-exit yung files, yung cmd command prompt. So, kopyahin natin yung hanap tayo ng ISO. So, may ISO ako dito. So, kung wala pa kayong ISO, maaari kayong mag-download o mag-search sa Google ng ISO. So, i-face lang natin dito sa ating drive. Then, tapos yun, kayo natin hanap. So ito guys, subukan natin i-on yung computer. Yun na nga no mga ka-pointer. So dyan na po nagtatapos ang ating tutorial. So kung may katanungan kayo, maaari kayo mag-comment dito sa ibaba sa aking channel, o mag-message kayo or mag-PM kayo sa aking Facebook. So maglalagay ako ng link sa description, at yung mga command na ginagamit ko kanina ilalagay ko rin sa description sa ibaba. So guys, huwag niyo pong kalimutan na i-subscribe ako, i-click yung bell icon para lagi kayong updated sa aking pang bagong i-upload na videos. So, dito na po nagtatapos. So, bye-bye!